Sir Casper, magandang araw po sa inyo. Ako po si Damian, matandang binata, pero may anak na mahiwaga. Taga rito po ako sa Eastern Visayas, malapit lang sa sikat na lugar na kung tawagin ay Biringan. Ang mahiwagang lugar na sinasabing hindi totoo at katalang ng mga taong sira ang ulo. 40 anyos na po ako at naranasan ko na yata ang lahat ng salitang panalait ng mga tao. Kaya naman mas gusto ko pang manatili sa kagubatan. Magtatanim na lang ako ng mais at kakausapin ang aking mga alagang hayop kesa sa makipagplastikan sa mga kababata kong ang nakikita lang naman sa akin ay ang aking panlabas na anyo. Oo, inaamin ko na pangit ako at hindi pantay ang hugis ng mukha ko. Sabi ng inay ay pinaglihin niya daw ako sa baboy ramo na alaga nila noon. Kaya mukha ko ay korting ulo ng baboy at may malaking balat na itim sa noo na may balahibo pa. Lagi nila akong tinutukso kaya hanggang sa elementarya lang ang naabot ko. Awang-awa ang mga magulang ko sa sitwasyon ko. Lagi kasi akong patago-tago sa tao. Anak, pasyensya ka na ha. Noon kasi tumatalab at totoo ang salitang lihi. Bawat magustuhan ang buntis noon dito sa lugar natin. Nagkakatotoo. At ang ama mo naman, bakit ba nag-aalaga pa ng baboy ramong galing sa bundok? Anak, lakasan mo ang loob mo ha. Napakagwapo mo para sa amin ang ama mo. Araw-araw na yata, yan ang sinasabi ng inay sa akin. Pangpalubag loob kumbaga. Nakahuli daw kasi si tatay noon ng baboy na maliit pa lamang. Naggaling sa gubat. Kaya inalagaan nila ito hanggang sa lumaki. Inay, tama na po. Tanggap ko na po ang itsura ko. Mabuti pa nga ang mga kaibigan kong hayop. Mahal nila ako. At tanggap ang anyo ko. Kaya huwag kang mag-alala, inay. Lagi mo pong tatandaan. Tanggap ko naman po ang anyo ko. At salamat na sa pagmamahal niyo. Saad ko naman sa nanay kong ramdam ko naman ang kanyang pagmamahal sa akin. Ang itay ko naman ay pilit akong pinag-aaral pa. At kahit daw hanggang high school lamang. Pero lagi kong sinasabi sa itay na hindi ko nakakayanin dahil ang lugar ng eskwela ng high school ay sa kabayanan na. At tiyak pag nakita ako ng mga tao, mas lalo nila akong tutuksohin. Marunong naman akong magbasa at magsulat, kaya masaya na ako doon. Magaling din naman ako mag-alaga ng mga hayop. At yun nga ang pinagkukunan namin ng kabuhayan ng itay. Matataba at mababait ang aking mga hayop at madaling magustuhan mga mamimili dahil alam nilang ako daw ang nag-aalaga. Iniisip ko na lang na sa ganoong punto na lang siguro ako magaling, pero sa iba, wala na akong kakayahan pa. Kagubatan at matatayog na puno ang aking kinalakihan. Doon ako naglalaro noon. Tandang-tanda ko pa, malimit may kausap ako. Kahit wala naman talaga. At siguro, kasabihan nga ng iba, ang mga elemento na ang natatakot sa anyo ko. Iniisip na lang siguro nila na halimaw ako. Yun lagi ang pumapasok sa isipan ko habang doon ako lumaki sa kagubatang iyan. Hindi namin pag-aari ang malawak na lupain na aming pinagpapastulan ng aming mga hayop. Ang gobyerno ang may-ari nito. Pero kilala ko ang mga taga-DENR kasi parang tagabantay na daw ako ng kagubatan. Binibiro ko nga na sana huwag silang matakot sa akin at huwag nilang ipamalita na endangered species na ako. At natatawa naman ni sila sa akin. Taon-taon ay may naglilibot na taga-DENR sa bundok. Binabantayan kasi nila ang mga mamahaling puno. Kasi marami dito ang ganong puno, yung ba mga ilegal na puputulin.
Kaya kailangan nilang bantayan kung may nagpuputol ng mga punong ilang taon na. Ang tagal sa kabundukan. Pero sa mga nararating ko naman, ay walang makapaglakas ng loob makapagputol. Tinatakot ko kasi sila. At pag nakita nila ako, nagtatakbuhan na ang mga magpuputol ng punong kahoy. Natatawa na lang ako at sinasabi kong kahit na hindi ako manalamin, siguro nga nakakatakot ang anyo ko at doon na umiikot ang buhay ko. Hanggang sa lumipas ang ilang mga taon, ang dalawa ko namang kapatid na babae ay may pamilya na. Gitna kasi ako at ang bunso naming kapatid ay babae ay pamilyado na rin. Masaya na ako para sa kanila dahil sa kabayanan sila naninirahan habang kami ng itay at inay sa bukid lamang. Siguro gustuhin man ng inay at itay na tumira sa kabayanan kasama ang aking mga kapatid ay hindi naman nila pwedeng gawin dahil ayaw nila akong iwanan dito sa bukid. Pag-aari na namin ang maliit na lupain ito. Bayad ito sa aking mga ninuno nang inaalagaan nilang lupain ng gobyerno. Matagal ding panahon iyon. Tanging mga pastulan lamang ang hindi binigay sa amin. At kahit papano, natataniman naman ang itay ng mga saging at gulay. At minsan, dinadala niya sa bayan at ang kapalit ay bigas. Napakasimple ng aming pamumuhay. Pero nang tumating sa aking buhay ang isang misteryo, doon na nagbago ang lahat at dito ko nakilala ang aking sarili na hindi pala lahat ng nilalang ng Diyos ay takot sa akin. Tandang-tanda ko pa lahat, 25 na ako noon at hindi na ako bata para gumawa ng maling kwento. Umaga noon. At isa-isa kong itinatali ang mga hayop ko sa malawak na parang na may makakapal na damo. Pakanta-kanta pa ko noon at kay ganda ng kapaligiran dahil sa sinag ng araw, kay bango ng amoy ng simoy ng hangin, at para sa akin, paraiso ang lugar na iyon. Sa tulad kong halimaw ang anyo para sa kapwa ko tao, nagkataon naman ng mga oras na iyon ang aking biserong kabayo ay nagtatatakbo patungo sa ilog na hindi naman kalayuan sa pwesto ko. Kaya nagtatakbo na din ako para sundan ang malikot kong alagang kabayo. Mahirap nang makawala ito. At 10,000 na ang halaga noon at pambili namin ng bubong ng bahay namin ang mapapagbilhan ng bisiro ko. Dahil pag may bagyo, nababasa na kami. Kaya nakaabang na ang bisiro ko para doon. At may bayar na rin ang kumpari ng itay. Hanggang mapatigil ako sa pagtakbo dahil nakakita ako ng isang kubo sa ilalim ng malaking puno ng akasya na hindi ko namamalayang may dayo na pala sa lugar na iyon na pag-aari ng gobyerno. Maganda kasi ang lugar dahil malapit sa ilog. Magtanim ka lang ng saging at kamote, mabubuhay ka na. Kung masipag ka, pero kung hindi at tamad ka, mamamatay ka sa gutom sa kabundukang iyon. Dahan-dahan akong lumapit at sinilip ang loob ng bahay ko po kung may tao. Nag-aalala kasi ako baka makita ako ng nakatira doon at matakot ito. Walang nakibo sa loob ng kubo. Kaya naman iniisip ko baka pahingahan lang ng mga naglalagay ng pain o tain sa ilog na iyon. Ilang araw kong minamanmanan ng kubo pero wala talaga akong makitang tao. Inalas ko na lang sa aking isipan ng kubo at ang iniisip ko na lang baka nga pahingahan lang iyon. At marami na talagang dayo sa kabundukan. Ewan kong makialam. Dahil ang karamihan sa kanila ay taong labas. Nakakatakot. Pagkamamaya ay madamay pa kami. Pati ang inay at itay ko. Patuloy lang ang buhay ko sa araw-araw. Magpapastol ako ng aking mga hayupan na dumarami na rin. At nagbenta na rin ang bisirong kabayo. May konti na akong ipon at may ipagbibili na naman ako. At magagawa na namin ng itay ang aming bubungan. Nawala na pansamantala sa isipan ko ang kubo sa may tabing ilog. At hindi ko naman laging nadadaanan ang lugar na iyon.
Hanggang sa isang umaga, nagpapainom ako ng mga kalabaw at baga. Nang bigla akong napahinto sa paglalakad. Naging aktibo kasi ang aking mga alagang hayop. At para bang may nakikita silang hindi ko nakikita. Kailangan kong maitali sa mga puno ang mga ito. Hindi ko kakayanin ang kanilang lakas kapag tumakbo. At ang matapos kong itali ang mga ito, nilibot ko ng tingin ang buong paligid ng ilog. Wala naman akong nakitang kakaiba. Pero alam kong may kinakatakutan sila. Hanggang isang babaeng mahaba ang buhok ang umahon sa ilog at naglakad papalayo. Muling natakot ang aking mga alagang hayop at nagtaka ko. Hindi ako pwedeng magkamali. Ang babaeng mahaba ang buhok ang kanilang kinakatakutan. Pero kitang kita ko itong umahon at simpleng naglalakad. Hindi ko na alam kung saan ito lumusot kasi bigla na lang nawala sa paningin ko ang babae. At naging kalmado muli ang aking mga alagang hayop at talagang pinagtakan ko ang pangyayaring iyon. Kaya naman tuwing umaga ay nag-iingat na ako. Baka makatakbo ang aking mga alagang hayop. Mahirapan ako nitong matagpuan. Sayang ang pera pag sila'y nakawala. Kaya lagi akong alisto at oras na magwala muli ang mga ito. Agad akong naghahanap ng puno at itatali ko. Mahirap makawala sa kamay ko ang mga kabayo kong 15,000 na ang halaga at hindi ko ito kakayanin. Pero ilang araw ang lumipas, wala namang nangyaring ganon. Muling umayos ang mga alaga ko at kalmado na muli sila. Pero hinahanap-hanap ko pa rin ang babaeng mahaba ang buhok. Nag-aalala ako baka kasi kung paano pa ito sa kagubatan at matagpuan siya ng mga taong labas. Kaya naman lagi akong nakatingin sa ilog at sa kagubatan kapag nagagaway ako sa pastulan. At pag wala akong gawa, binabalikan ko ang kubo sa ilalim ng akasya. May napansin na rin ako sa kubo na parabang may mga damit na nakasampay sa likurang bahagi nito. Kaya sinabi kong tiyak na bumalik ang may-ari ng kubo. Pero ang pinagtakan ko na lamang, damit pang babae ang nakasampay sa likurang bahagi ng kubo. Pero wala naman ang babaeng may-ari nito. Sa isip ko na lang na mga oras na yon, napakahirap ng sitwasyon ko. Para bang nakikipagtaguan sa akin ang may-ari ng kubo. At kung babae man ito, pumasok agad sa isip ko na hindi ito basta-basta mabubuhay sa gitna ng kagubatan. Kahit pa ito ay tabi ng ilog. Hindi ko maintindihan ang aking sarili. Pero gusto kong makausap ang may-ari ng kubo kung babae man itong matanda. Dahil hindi talaga siya ligtas at alam ko din na maraming mga mababangis na hayop na kayang pumatay ng tao sa gitna ng kabundukan. At yun nga, nang malaman kong pambabae ang mga nakasampay, tiyak akong babae ang naninirahan sa kubong iyon. Lalo akong hindi mapakali at kinakabahan sa kanyang sitwasyon. Hindi ko na naiwasan at ay kwento ko na sa aking ama ang nakita ko. Pero duda ang aking ama sa sinasabi ko. At sinabi niya sa akin na dahan-dahan daw ako ng pakikialam. Dahil marami daw taong engkanto sa kagubatan. Napatawa na lamang ako kay Tay. At sinabi kong ayan na naman ang kanyang kwentong hindi ko naman paniniwalaan. Kahit na noong kabataan ko pa. Huwag mo akong tawanan, Damian. Noon pa man, ikinukwento na ng iyong lolo sa akin na may mga taong engkantong namumuhay sa kabundukan. Nagbabahay sila ng kubo at naninirahan doon. Ang karamihan sa kanila ay hindi na makabalik sa kanilang dimension dahil may ginawa silang masama. Pinarusahan sila ng kanilang batala at ng kanilang hari at rena. Huwag mo akong pagtawanan at mag-ingat ka sa pakikialam. Kung nakikita mo ang kubo nila at hindi mo makikita ang naninirahan doon, ang ibig sabihin, huwag ka daw mangingialam sa kanila. Makinig ka anak, mas lumaki ako sa gubat kumpara sa'yo. Pakinggan mo ang itay ha. Huwag matigas ang ulo, Damian.
mahabang wika sa akin ng itay ko. Pumasok nga sa aking isipan ang babaeng mahabang buhok. Bakit nga ba iyon nakikita ko? At bakit siya kinakatakutan ng mga hayop ko? Ang ibig bang sabihin, hindi siya normal na tao? Baka nga tama ang itay, sa isip ko. Hanggang ilang araw ang lumipas, muli akong kinausap ng itay ko. At sinabing nahanap niya ang malaking akasya sa tabi ng ilog. Wala naman daw siyang nakitang kubo o kahit ano pa man napalatandaan na may nagtayo ng kubo sa lugar na iyon. Agad akong nangilabot at sinabi ko sa itay na imposible dahil nasa ilalim mismo ng malaking puno ng akasya ang kubo. At hindi rin naman pwedeng magkamali ang itay ko dahil nag-iisa ang puno ng akasyang malaki sa lugar na iyon. At sinabi pa ng itay na mag-ingat ako dahil ako lang daw ang nakakakita maging sa babaeng mahaba ang buhok. Anak, kung mahal mo pa ang buhay mo, umiwas ka na. Dahil nakailang balik na ako sa lugar na iyon, wala talaga akong nakikitang kubo eh. At kahit palatandaan na may bahay roon, ay wala din ako makita. Anak, isang malaking matandang puno lang ng akasya ang nakita ko doon. At walang katao-tao sa paligid, anak. Walang mabubuhay doon na simpleng tao lamang. At kung sakali man ang iniisip mo ay bahay kubo iyon ng mga taong labas, mas delikado ang buhay mo. Kaya huwag na huwag ka nang babalik sa lugar na iyon, ha? Anak, makinig ka sa akin. Saan pa ng itay? Nabukasan nga eh, kabado akong nagpainom ng aking mga alagang hayop sa ilog. Dumaan ako sa ibang bahagi at hinding-hindi na ako bumalik pa sa may puno ng akasya. At sa awa naman ng Diyos, ilang pabalik-balik din ang nangyari sa akin sa bagong ruta ko sa araw-araw. Hindi naman nagbabago ang kilos ng aking mga alagang hayop. Kalmado lang sila. At nakakabalik din kami sa kapatagan matapos ko silang painumin sa ilog. Hindi na ako naging normal mula noon. Para bang laging may nakatingin sa akin, yun ang pakiramdam ko. Pero bakit nga ba napakatigas ng ulo ko? At bakit gusto kong balikan ang bahay kubo sa ilalim ng akasya? Talaga yatang lumaki na akong ganito at pilit kong hinahanap ang solusyon at kasagutan kung bakit hindi makita ng itay. Samantalang ako, kitang kita ko naman ito. Matapos kong ang itali ang aking mga alagang hayop sa malapit sa aming bahay, dali-dali akong pumunta sa lugar kung saan nandoon ang malaking puno ng akasya. Malayo pa lang ako'y tanaw ko na ang kubo at napahinto ako sa di kalayuan. Nakakita ako ng mahaba na buhok ng babae na nagsasampay sa likuran ng kubo. At muling pumasok sa isip ko na yun din yung babaeng umahon sa ilog noon. Ang ibig sabihin, ang babaeng mahaba ang buhok na nakita ko sa ilog noon ay siya ang may-ari ng kubong iyon. Hindi na ako nakakibo sa aking pwesto at alam kong nakatingin sa akin ang babaeng nagbalak na akong tumalikod at bumalik na sa aking pinanggagalingan. Nahihiya na rin kasi ako at baka matakot ito sa aking anyo. Pero nagtaka ako at tinawag niya ako. Tapos kilala niya ang pangalan ko. Damian, kaibigan, huwag kang matakot sa akin. Alam kong nakikita mo ako. Sige na, pumarito ka na sa kubo ko. Matagal na kitang gusto makausap, kaibigang Damian. Saad ng babae na pagkaganda-ganda ng boses. At hindi ko alam kung bakit parang naaakit ako. At gustong-gusto ko pang marinig muli ang kanyang malamyang boses. Naglakad ako patungo sa kubo. Pinilit kong mapigilan ang aking mga paa. Pero parang inihila ito. At nang palapit na ako ng palapit sa kanya, nagtaka ko. Dahil may problema rin ang kanyang anyo, kagaya ko. May malaki ring balat ng itim sa mukha nito.
at may balahibo rin, kagaya ng nasa mukha ko. Para bang iisa kami ng anyo? Iniisip ko na lang na baka sa paningin ko lang iyan. Pero nang lapitan ko na siya ay tama ang aking hinala. Pareho kaming may malaking balat na itim sa mukha. Agad pumasok sa isip ko baka pinaglihirin siya sa baboy ramo. Halos ako'y mautal sa pagtatanong sa kanya kung bakit siya naninirahan doon ng solo. Delikado ang lugar. Yun lagi ang punto ko sa kanya. Nahihiya ako magtanong tungkol sa kanyang balat sa mukha. Kaibigan, bakit ka nandito sa lugar na ito? Mag-isa ka ba? Delikado dito, lalo at babae ka. Kailan ka pa naninirahan dito? At bakit sabi ng aking ama, hindi naman daw niya nakikita ang bahay mo? Pero ako, kitang-kita ko na nandito ka sa ilalim ng malaking puno ng akasya. Ano ba talaga ang totoo? At sino ka? Tanong ko sa babae na medyo kinakabahan pa. Nahalata sa aking boses. Damian, nababasa ko ang iyong isipan. Nakakatuwa ka naman. Kahit alam mo ang kasagutan, pilit mo pa rin tinatanong sa akin. Ako si Haraya. Isang diwata o engkantada na isinumpa at nabubuhay bilang taong engkanto dito sa kabundukan. Pinilit kitang makita ako dahil iisa ang anyo natin. Ang baboy ramo ang dahilan kaya tayo ay may anyong kakaiba. Iisa tayo ng kapalaran, kaibigang Damian. Oo nga, nababasa mo ang isipan ko. Tama ngang nasa isipan ko ay taong engkanto ka. At tama din. Iisa tayo ng anyo. Yan ang nasa isipan ko. Diyos ko, nakakatakot naman. Bakit kita nakikita? Relax ka lang, kaibigang Damian. Mahiwaga ang mundo nating ginagalawan. Kung iisipin mo ito, baka masiraan ka lang ng ulo. Kagaya mo, tinanggap mo na lang ang kapalaran mo. At ako naman, ang ika-isang daang kabilugan ng buwan, mawawala na ang sumpa ko. Ano ba kasi ang ginawa mo? Bakit ka nagkaganyan, kaibigang Araya? Pwede ko bang malaman? Kagaya mo, kaibigang Damian, kami ay simpleng pamilya ng mga elemento lamang na naninirahan dito sa kabundukan ninyo. Bata pa ako noon, edad 10 lamang sa edad ng tao. Pero sa mundo namin, 1,000 taon na iyon. Habang ako'y nalilibang sa ilog, isang pamilya ng baboy ramo ang nakawala. At sa gulat ko, isang malaking bato ang nabitawan ko at tumama sa maliit na anak ng baboy ramo na alaga ng kapwa ko engkantada. Namatay ito. At sa galit nito sa akin, isinumpa ako at nilagyan ng balat na itim ang mukha ko. Mula noon, kinakatakutan na ako ng angka namin, kaya itinago muna ako ng mga magulang ko dito sa mundo nyo. Kwento ni Haraya na parabang napakagandang musika ang kanyang tinig. Marami pa daw kagaya niya ng mga isinumpang elemento ang naninirahan sa kabundukan at hindi nakikita ng tao. At pag sila'y nasakta ng mga mortal, gumaganti sila. Nananatili akong tulala at ayaw mag-isip ng kakaiba. Nababasa ito ni Haraya. At pagkausap ko siya ay payapa ang aking pakaramdam. Hindi ako nakakaramdam ng hiya habang kausap ko siya. Dahil halos iisa ang anyo namin. Kaya mula noon, naging kaibigan ko na si Haraya. Kaibigan Damian, isang pakiusap lamang. Hindi kayang maunawaan ng iyong ama ang kagaya ko. Kaya pakiusap, kaibigan. Ilihim mo na lang ang tungkol sa akin. Maaari ba, kaibigan ko? Makakaasa ka, Haraya, maging sa aking ina at kapatid, ay ililihim ko ito. Tama ka. Hindi nila ako mauunawaan kahit pa ang ibang tao. Ewan ko ba, pero nakasanayan ko na ang maglihim sa pamilya ko. Mula nga noon kahit sa itay, wala na akong binabanggit sa kanya
Minsan ako konsyensya na tuloy ako pag nagtatanong ang itay ko. Damian, anak, bakit hindi ka na nagkukwento tungkol sa kubo sa may puno ng akasya ha? Nawala na ba ang kubo ha? Bakit napunta ka pa rin doon ha? Matigas ang ulo mo. Huwag matigas ang ulo mo. Puro ha. Uwi ka ni itay. At hindi ako nakasagot sa kanya. Pero mas pinili ko pa rin manahimik at maglihim sa pamilya ko. Unang-una, ayoko silang madamay. At ikalawa, baka isipin nila ay nababaliw na ako. Mahirap ipaliwanag at paniwalaan ang aking mga naranasan sa kagubatan. Pero paano naman ako iiwas sa kaibigan kong si Haraya? Wala namang masama sa ginagawa namin. Unang-una, alam kong hindi siya matatakot sa akin dahil iisa naman halos ang anyo namin. At bukod pa doon, mabait naman ang kaibigan kong Encantada. At bakit ko naman siya iiwasan kahit pa hindi siya kagaya kong tao? Pero paano ko nga ba ipapaliwanag sa sarili ko na nakikita ko siya pati ang kubo nito? At habang tumatagal, lahat ng imposible ay pinapaniwalaan ko na. Hanggang sa tuluyan ng buksan ni Haraya ang aking ikatlong mata upang maiwasan ko daw ang mga elemento sa aking nadadaanan sa kagubatan. Sinabi niya sa akin na mas mabuti na daw na bukas ang aking ikatlong mata upang makaiwas ako sa panganib. Dahil noon daw na binabantayan niya ako, napakaraming pagkakataon na muntik-muntikan na daw matapakan ko ang mga lamang lupa. Na isang turok lang daw ng kuko ng mga lamang lupa sa aking paa ay tiyak na magkakasakit ako at baka ikamatay ko pa. Hanggang sa nasanay na akong bigla na lang may dadaan sa harapan ko at mapapatigil na lang ako dahil may isang nilalang na hindi ko maunawaan ang anyo. Pero kitang kita ito ng aking mga mata at buhay na gumagalaw. May sariling buhay sila sa mundo ng mga tao at naninirahan sila sa malalaking puno na daang taon na ang edad na nananatili sa kagubatan. Minsan ko na rin naabutan ang mga magulang ni Haraya. Mahahaba din ang buhok na maitim at kakaiba ang hugis ng kanilang mukha. Kagaya ni Haraya, mababait din sila at sinabi ni Haraya na huwag akong katakutan. Dahil alam ko na ang lahat at binuksan niya ang aking ikatlong mata. Kaibigan, sana ay maging matali kayong magkaibigan ng anak ko. Huwag kayong magkakasamaan ng loob at huwag kayong gagawa ng masama. Isang pasasalamat kaibigan at nagkaroon ng kasama ang anak ko dito sa kabundukan sa loob ng 100 kabilugan ng buwan. Matatapos na ang kanyang sumpa. At babalik na siya sa kanyang dating anyo. At babalik na din siya sa aming mundo. Muli, salamat kaibigan. At magtulungan sana kayo ng anak ko. Saad ng ama ni Haraya na napakabait. Tinadala nila ng mga pagkain at prutas na galing sa kanilang mundo si Haraya. At bawal ko daw iyong tikman. Dahil manghihina ang aking katawan. At ikakamatay ko ito. Kaya naman nakatingin lang ako sa kanya habang siya ay sarap na kumakain ng mga prutas na noon ko lang nakita. Marami kaming napapagkwentuhan ni Haraya, maging ang buhay ng tao at buhay sa kanilang mundo. Sinabi ni Haraya na iisa lamang ang lumalang sa atin at maging sa kanila. Ang mga elemento ay may kanya-kanya daw dimension. Ang bawat nilalang sa mundo nila ay kagaya din ng mga tao na nahahati sa mabuti at masama. At naunawaan ko naman iyon. Sinabi rin ni Haraya na may mga taong engkanto na namumuhay na bilang tao at gumagawa ng masama sa kapwa ko tao. At lahat ay pinapaliwanag sa akin ni Haraya. Ang bawat detalye para makaiwas ako sa mga taong engkanto na naghahasik ng lagim sa mundo ng mga tao. Sinabi ni Haraya na nakatala na ang nangyayari sa mundo
ang mga unti-unting paggunaw ay nagaganap na. At walang sino man ang makakapigil nito. Dahil ang lahat ay nakatala na. Ang lahat daw ay nangyayari sa mundo ng tao ay nangyari na noon pa man. At paulit-ulit lamang daw ito. Alam mo ba, Damian, na ang mundo ay matanda na? Nakailang ulit na itong paikot-ikot. Isisilang ang tao at namamatay muli. Kagaya namin, kukunin ni Batala at muling isisilang. Pero ang nakakalungkot sa amin, wala daw kaming kaluluwa. Paulit-ulit lang na ganun. Nakakapagod na rin kung tutuusin. Pero hindi natin ito namamalayan dahil hindi naman ipinapakita sa atin ni Batala ang totoong kaganapan. Kwento pa ni Haraya. Nakakatuwa talaga pag si Haraya ay nagkukwento. Na halos doon na nauubos ang oras ko. At uuwi na lang ako sa bahay pag pahapon na at malapit nang gumabi. Dahil mag-aalala si inay at itay sa akin pag hindi ako umuwi ng bahay. Masayang masaya ako sa bawat pag-uusap namin ni Haraya dahil marami akong natututunan. At alam kong totoo ang kanyang sinasabi. Dahil hindi naman ako mangmang sa nangyayari sa mundo ng mga tao. Napakarami nang masasama at natatakot ako para sa pamilya ko. Pero kailangan kong tanggapin. Dahil alam kong nakatala na nga naman ito sa mundo na magaganap nga. Sad nga ni Haraya, dapat hindi laging ang isipin ay kasiyahan lamang. Pangminsan-minsan ay isipin din natin na baka nga malapit nang magunaw ang mundo at babalik tayo sa kawalan. Hanggang sa lumalim na nga ang samahan namin ni Haraya. Tinuruan na rin niya ako kung paano mag-alaga ng mga hayop at paano umamo sa akin ang aking mga inaalaga ang matatapang na kalabaw at kabayo. At halos dumami ang suki ko dahil lahat daw ng binibili nilang hayop sa akin ay talaga namang sumusunod sa kanila at malalakas daw at saka matitibay ang katawan. Dahil nga doon ay nakilala ako sa aming barangay hanggang sa kabilang bayan. May dumadayo ng pagbili sa akin ng mga ginagamit nilang hayop sa kanilang bukirin. Masayang masaya ang itay. Hindi naman ito nagdududa sa akin. Dahil simulat sa pool pagkabata ko ay marunong na nga akong mag-alaga ng hayop. At may ilang mga negosyante na rin na nakatira sa kabayanan namin. Nabibilhin ang mga hayop ko. At ako na rin ang pinagpapaalaga. Hanggang sa dumami. At dahil nga ipinagkakatiwala sa akin ng DENR ang malawak na kagubatan na malapit sa ilog, doon na dumami ang aking mga hayop. At nagsimula na akong pagplanuhan at lapitan ng mga taong labas upang kunan ng donasyon. Usong-uso din noon ang mga tulisan sa amin na nagnanakaw ng mga hayop. Alam yan ng mga taga-Samar na uso noon ang nakawa ng mga alagang hayop. Minsan ba nga ay kinakatay sa bundok, kinukuha na ng hita, yung bang bandang huling paa ng mga baka, yung malaman. Yun kadalasan kinukuha na luka naman ang tawag sa amin. At dito na nagsimulang matakot ang aking ama't ina. At inaakit na nila ako manirahan sa kabayanan dahil hindi na daw ligtas ang aking mga hayop sa kagubatan. Ang sabi ng aking itay, isauli ko na raw ang mga malalaking kalabaw at kabayo na mamahalin sa mga tunay na may-ari. Dahil baka daw ito ay mawala at ako pa ang magbabayad. Paano ko nga ba ipapaliwanag sa itay ang lahat? Iniisip ko ba baka magkasakit ang aking mga magulang sa takot? Hindi ko naman masabi sa kanila na may nagbabantay sa aking mga alagang hayop. Sino ba namang maniniwala sa akin pag sinabi ko ang tungkol sa kaibigan kong Encantada? Sinabi ko kay Haraya na baka pwede niya akong tulungan at gagawa namin ng paraan ng mga taong labas na kumukuha na lang ng mga hayop sa kabilang barangay. May nakapagbigay kasi sa akin ng balita na kilala na daw ako ng mga leader ng taong labas at malapit na daw akong kuna ng donasyon. Kailangan ko daw magbayad sa kanila ng tax para sa kanilang organisasyon. Sinabi naman ni Haraya na huwag daw akong mag-isip ng kung ano paman dahil siya na ang bahala.
pero ang aking inay at itay. Araw-araw na nag-aalala sa kalagayan ko. At sinabi nilang halos hindi na sila makatulog. Oras na lumabas ako ng bahay. Sinabi ko nilang sa kanila na hindi naman nakakarating sa aming lugar ang mga taong labas. Dahil alam nilang malapit lang kami sa detachment ng mga militar sa dulong bahagi ng kabundukan. At dahil nga dumarami na ang aking mga alagang hayop at nakikilala na rin ako sa lugar, lalong nag-iisip ang aking ina. Hanggang sa ito'y magkasakit na at nai-i-stress daw ito, lalo na't hindi ako nakikita. Kaya naman sinabi ko sa aking dalawang kapatid na hayaan mo nang magbakasyon ang aming ina sa kabayanan. At kami na lang muna ng itay ang matitira sa bukid. Sa pagkakataong iyon, muli akong tinulungan ng aking kaibigang si Haraya. Kaibigang Damian, sasama ako sa iyo pauwi ng inyong tahanan. Lalapitan ko ang iyong ina at hindi nila ako makikita. Ikaw lamang ang makakakita sa akin. Meron akong ibubulong sa kanyang tenga upang maalis ang kanyang stress at depresyon. Alam ko ang mga sakit na iyan, kaibigang Damian. Kahit kami mga elemento, mas advance ang aming kaalaman kumpara sa tao. Kaya huwag kang mag-alala. Ako nang bahala sa iyong ina. At nang araw ngang iyon, sumama sa akin si Haraya pauwi ng bahay at kinamot niya ang aking ina. Maging ang aking ama ay kanyaring nilapitan at binulungan na parabang nakalimot sila sa lahat ng problema. Hindi na alam ng inay ang tungkol sa taong labas at hinding-hindi na ito nakaramdam ng takot para sa akin. Ang aking ama naman ay lumakas pa ang katawan at ang kanyang mga halaman ay umabong pa. Maging ang aming sagingan ay madami ang ibinunga. Tuwang-tuwa ang itay at nalimutan na rin ang tungkol sa mga taong labas. Masayang-masaya kami ni Haraya habang nakatingin sa aking mga magulang. At sinabi pa ni Haraya na hanggat kami magkaibigan at hanggat siya'y nandito sa mundo ng mga tao, ay ako'y kanyang tutulungan. Napapaisip tuloy ako sa aking sarili. Paano ko kaya ipapaliwanag sa kapa ko na may kaibigan akong engkanto? At paano ko paniniwalain ang aking mga magulang na may tumulong sa akin sa kagubatan? At hindi na ako pwedeng umalis pa sa lugar na iyon. Kailangan ko pa rin magpakatatag kahit pa sabihin na nalimutan na ng magulang ko ang problema sa mga taong labas. Alam ko na nasa paligid lang sila at pilit na inililigaw ni Haraya. Marami na daw ang nagtangka pero hindi makuha ng mga taong labas ang patungo sa lugar ng aking pinagtatalian at pinagpapastulan ng aking mga alagang hayop. Alam mo kaibigan, marami sila at sa gabi sila lumalakad. Mabuti na lamang at naibalong sa akin ang ilang kaibigan kong elemento dito sa lugar na ito at naagapan ko sila. Alam na nila ang tungkol sa iyo at alam nilang marami kang hayop. Pwede nilang kunin iyan. At kung ikaw'y manlalaban, baka barilin ka nila. Pero hindi tayo hantong sa ganun, kaibigang Damian. Hanggat ako'y nandito, lagi akong nasa tabi mo. Tandaan mo iyan, kaibigang Damian. Saad ni Haraya at tago sa aking dibdib ang aking pagpapasalamat sa kanya. Dahil lagi niya akong inililigtas sa kapahamakan. At dumaan pa ang mga araw. Tinanong ko si Haraya kung nakakailang kabilugan na siya ng buwan. At sinabi niya sa akin na wala pang mga 70 na kabilugan ng buwan ang dumaraan. Kaya naman mananatili pa daw siya sa mundo ng mga mortal. Sinabi pa sa akin ni Haraya na sa bawat dasal niya sa kanyang batala, isinasama niya ako sa kanyang dasal. At pipilitin daw niya na maalis din ang balat sa mukha ko. Gusto din niyang maglaho ito sa mukha ko. Ang balat na itim sa oras na mawala rin yung sumpa sa kanyang mukha. At sa 100 kabilugan ng buwan, alam daw niya na magaganap iyon. Pero pinipigilan ko si Haraya. Sinabi ko sa kanya na baka magtaka ang mga magulang ko at ibang tao. Dahil nakilala ako ng aking mga kabarangay sa anyo kong ito. Sinabi kong masaya na ako at hindi ko naman hangad na mabago pa ang anyo ko.
Sinabi niya sa akin na kung saan daw ako masaya ay susuportahan niya ako. Salamat kaibigang Araya. Gusto ko man ang iyong inaalok sa aking tulong. Pero hindi pwedeng mangyari. Dahil na rin sa pagnawala ang balat ko sa mukha. Baka hindi na ako makita at makilala ng mga tao. Ang aking hiling ay ikaw sana. Ikaw ay makabalik na sa inyong mundo. At matapos ng sumpa, hinding-hindi kita malilimutan, kaibigan. At sana, hanggat ako'y nabubuhay, balikan mo ako dito sa mundo ng mga tao. Saad ko pa kay Araya. Nangako siya sa akin na kahit matapos ang sumpa, babalik at babalik siya. At hindi niya malilimutan ang kubo sa ilalim ng malaking puno ng akasya. Doon daw ang palatandaan namin. At doon nagmumula at matatapos ang aming pagkakaibigan. Dahil oras daw na ako'y kunin na ng Diyos Ama, hindi na daw niya ako makikita pang muli. Sila daw ay walang kamatayan kapag hindi sila pinupugutan. Sa mga susunod ko pong babanggitin, ay makinig kayong mabuti. Dahil isa ito sa revelasyon ng aking kaibigan. At mamangha kayo sa kanyang sasabihin. Sila daw ay walang kamatayan talaga at walang katapusan ng buhay. Paulit-ulit lang daw na umiikot ang buhay nila dahil sa kanilang batala. Subalit may ilan daw sa kanila na namamatay dahil sa kagagawa ng tao. Para po sa kaalaman ng lahat, ang kapangyarihan po ng engkanto ay nawawala sa kanila na humigit kumulang isang oras. Ito ay oras ng alas 12 ng tanghali. Kapag ganitong oras daw ay wala silang nakikita, bulag daw sila. At kung saan sila aabutan, ay doon lang sila mananatili. Kaya nga daw noong unang panahon, kung sino mang albularyo na may gabay na engkanto, ay sinasabi ito ng engkanto sa kanila na yung mga bata o kung sino paman ay huwag mo nang maglaro sa tanghaling tapat o huwag mo nang lumalabas. Oo, usong-uso daw ito sa amin, lalo na sa mga kabisayaan. At ito pa isa, noon pa man daw kasi ay may mga matitigas ng ulo ng mga bata. Kaya ang ginagawa daw ng mga engkanto ay naglalabas sila ng mga ahas tuwing tanghaling tapat. Ito yung ahas na tinatawag sa amin na udduhan. Tuwing tanghaling tapat sila lumalabas. Sa maniwala man kayo sa hindi, subukan niyong maglakad sa gubat na walang kabayan, may masusumpungan kayong mga ahas. At tuwing pagsapit daw ng alas 6 ng hapon, para sa kanila ay bagong umaga nila yon. Kaya masaya silang nagtitipon-tipon. Kaya din noong araw ay pinagbabawal sa mga bata na maglaro na ng alas 6 ng hapon. Ang nagustuhan pa nga daw ni Araya noon, kapag tumutunog na ang simbahan ng Katoliko, tuwing alas 6 ng hapon, ay parang musika sa kanilang pandinig. Na ibig sabihin ay bagong bukas para sa kanila. Pero sa kabila ng ipinapahayag sa akin ni Araya, napapaisip din ako. Kahit ganito naman ang aking anyo, sino ba naman ako para tumanggi? Habang tumatagal kasi ay nagsisimula ng magkagusto sa akin si Araya, at gayon din naman ako. Alam kong kabaliwan at napakahiwaga. Pero alam kong walang masama sa aking nararamdaman sa kanya. At dahil nababasa ni Araya ang aking isipan, hindi ko na mailihim pa sa kanya ang aking nararamdaman. Sinabi sa akin ni Araya na bawal ang aming pag-iibigan. Pero ano daw ang magagawa namin? Siya ay namamalagi sa mundo ng tao. At lahat ng nararamdaman niya ay totoo. At ang nararamdaman ko naman para sa kanya ay pareho lang ng kanyang pinagdaraanan. Mahirap pigilan. Pero nangyayari na nga. Bilang isang tao at isang lalaki at babae naman ang aking kasintahang si Araya na isang elemento na ganap sa amin ng pagtatalik sa hindi ko maintindihang kaganapan. Para lang ako natutulog pagkatapos ay pagkagising ko ay parang totoo talaga siyang nangyari. Oo, ang pangyayaring iyon ay parang panaginip lamang.
at naulit na maraming beses. Hanggang sa hindi inaasahan, nagdadalang tao si Araya. Hindi ko nga masabi kung nagdadalang tao o nagdadalang engkanto. Napakasaya ko ng araw na yon. Pero sinabi sa akin ni Araya na nagalit daw ang kanyang mga magulang. Sinabi daw ng magulang niya na hindi habang buhay na kami ay magsasama sa kagubatan. At sinabi kong tanggap ko naman ang lahat at tatanggapin ko ang mangyayari. Pero nang matapos ng sumpa kay Araya, kahit pa ito ay nagdadalang tao na ay kinuha pa rin siya ng kanyang mga magulang. Kinausap nila ako bago sila umalis. Hindi naman sila galit sa akin. Sinabi nila na isisilang ni Araya ang anak namin sa mundo nila. Upang maging immortal at magkaroon ng buhay na kagaya nila. Dahil ayaw nilang mamuhay ang kanilang apo sa mundo natin. Dahil malupit daw ang mga mortal. Nauunawaan ko po. Wala po naman akong nararamdamang takot. Oras na sa mundo ninyong manganak ang aking asawa. Alam kong ligtas ang aking anak at asawa sa mundo ninyo. Hindi ko rin po kayang ipaglaban ang aking mag-ina dito sa mundo ng mga tao. At tama po kayo. Malulupit ang mga mortal. Maging ako na kagaya nilang tao ay nakaranas sa pagmalupit nila. Wika ko sa magulang ni Araya. Kabilawan nga siguro ang nangyari sa buhay ko. Nawala at naglaho na si Araya at nangako na babalik. Halos taon din akong babalik-balik sa Kobo at wala na akong makita. Kahit isang elemento nang umalis si Araya sa mundo ng mga tao. Isinara na rin niya ang aking ikatlong mata dahil hindi na daw niya ako magagabayan pa. Pero may mga natulong daw sa aking mga elemento na kaibigan niya. Kahit pa wala na siya sa tabi ko. Naramdaman naman ng aking ama ang aking kalungkutan. Pero hindi ko naman masabi sa kanila ni inay na may apo na sila sa akin. Dahil ang iisipin nila ay baka nasisiraan ako ng ulo. At paano naman ako gagawa ng bata? Gayong wala naman akong asawa sa kagubatan. Hindi ko naman pwedeng sabihin na may natagpuan akong babae sa gitna ng gubat. At baka lalo nila akong pagtawanan. Dahil kung hindi ako mag-iingat, baka ang dalawa kong kapatid ay magduda sa akin at ipasok ako sa mental hospital. Kaya ang aking lihim ay dadalhin ko hanggang sa aking huling hantungan. Nananatili ako sa aking ginagawa. Araw-araw, magbasto ng hayop at mag-alaga ng mga bagong dating na bisiro galing sa mga mayayamang negosyante sa bayan. Inuupahan nila ako ng mas malaking halaga at malaki na rin ang kinikita ko. Hanggang sa yung mga kabayo namin ay dinadayo namin sa Mindanao at doon pinanglalaban ng kagatan. Una kaming dumayo sa Sultan Kudarat at malaki-laki din ang pera na naiuwi namin. Minsan naman ay talo. Pero dito ako nagtataka dahil kadalasan ay nananalo kami. Dahil doon ay nakakaipon kami ng itay. Inahanda ko naman ang pera para sa kanilang pagtanda. Pabalik-balik pa rin ako sa may puno ng akasya at minsan doon na rin ako nakakatulog sa tanghali. Magigising na lang ako na parang may kasama. Pero iniisip ko na lang na si Araya yon kahit hindi naman. Grabe na lungkot ako. Dahil hindi ko na sila nakikita. Sarado na kasi ang ikatlo kong mata. Hindi ko naman alam kung paano ito buksan. Basta't ang iniisip ko, nasa tabi ko lang si Araya. Masakit man ang nangyari sa buhay ko at siguro nga isang panaginip lamang ang lahat ng iyon. Ilang taon na ang dumaan pero wala nang Harayang bumalik sa Kobo. At ang masakit pa nito, dahang-dahang nasisira ang bahay Kobo ni Araya. Pinipilit ko naman itong ayusin pero nagtataka ako. Dahil lalong nasisira pag pinapakialaman ko ang bawat hibla ng kawayan sa Kobo ni Araya. Napaluha na lang ako at sinabi kong siguro nga kabaliwan lang o panaginip lang ang nangyari sa akin. Dala lang siguro iyon ang aking pagkainip sa buhay dahil nananatili akong solo.
Lumuluha ako sa araw-araw pag nakikita ko ang puno ng akasya. Inaalala kong pilit na may anak ako kay Haraya. Pero paano nga ba kung kabaliwan lang iyon at isang panaginip lang ang lahat? At pinaglalaroan lang ako ng mga elemento sa lugar na iyon. Pero papaano ko rin ipapaliwanag ang totoong nangyayari sa buhay ko? Ang aking karanasan na nahawakan ko ang asawa ko at nakita ko ang paglaki ng kanyang tiyan. Paano ko rin naman ipapaliwanag sa lahat? Dahil ang alam ko, isang hiwaga lang ito at isang panaginip lamang. At iyon ang dapat kong paniwalaan. Sa palagay niyo ba, panaginip lang o totoong nangyari? Comment down below. Sa ngayon po ay papunta na ako sa pagtanda. Magkakaedad na rin. At nananatili akong nangangarap na makita ko muli si Haraya at kasama ang aking anak. Wala na rin ang kubo ni Haraya. Tuluyan na itong nagapok. At para itong naging isang abong saksi, ang mataas na punong akasya sa aming pag-iibigan ni Haraya. Saksi maging ang buwan sa aming paghihiwalay. Matatanda na ngayon ang aking ama't ina at hindi na makakapunta pa sa bukid ang aking ama. Ang aking ina naman, pag nagkakasakit, umuwi na ito sa bayan sa mga kapatid ko. At hirap nang bumalik pa sa bukid. Kailangan kong tanggapin ang katotohanan na may hangganan ang buhay ng tao at ako man ay kukunin na rin. Alam kong malapit na. Pero ang lagi kong dasal sa araw-araw na sana'y magparamdam sa akin si Haraya at kahit pa sabihin ng mga tao sa paligid ko na baliw ako, ay tatanggapin ko. Sa awa naman ng Diyos ay hindi naman ako binigo ng buong may kapal. Kaarawan ko noon. At wala naman akong handa dahil hindi ako interesado. Nakaupo ako noon sa isang malaking bato sa ilog habang hinahayaan ko ang aking tatlong kalabaw na naliligo at nakababad sa malawak na ilog. May edad na ako at malabo na rin ang mata. Mapuputi na ang aking buhok dahil sa napakarami ng uba nito. Minsan nabibingin na rin ako dahil siguro sa edad ko. Pero ang isang boses na iyon na tumatawag sa akin ay hindi ko pwedeng makalimutan. Damian, mahal ko, kumusta ka na? Tumingin ka sa ilog, tumingin ka sa tubig, mahal ko. Tignan mo kami ng anak mo. Lalaki ang naging anak natin at napakagwapo nito. Kumusta ka na, mahal? Mahal na mahal kita. Huwag kang mag-alala sa amin ng anak mo. Ito ang anak mo, malusog at napakagwapo. Tandaan mo, kukunin ka namin sa oras na kunin ka na ng iyong Panginoon. Magtiwala ka lang sa akin, mahal ko. Saad ni Haraya. At napakalinaw na mga anyo nila sa tubig ng ilog. Ang anak ko ay napakagwapo nga nito. Maging ang aking mga alagang kalabaw ay nakatitig sa akin. At nararamdaman nila ang presensya ni Haraya. Kay gandang pagmasda ng aking anak. Napakaganda ng aking asawang si Haraya. Ang kanyang mahabang buhok at mahaba rin ang hugis ng kanyang mukha. Napakaganda niya para sa aking mga mata. Wala na ang sumpa sa kanyang mukha. Kaya kitang-kita ko ang kanyang anyo na parang diyosa. Luha lang ang aking naisagot sa kanila. Gustuhin ko man silang hawakan ay hindi naman maaari. Kumakaway ang aking anak at masayang-masaya ako habang sila'y namamaalam na. At pinaghalong luha at ngiti at tumahalakhak din ako sa saya. At pag naaalala ko ang mukha nila, iniisip ko ang mag-ina ko. Napapangiti ako at iniisip na lang siguro ng aking mga kapatid na dahil sa aking katandaan kaya ganito ang aking ikinikilos. Sa ngayon ay hinihintay ko na lamang na kunin ako ng lumika at alam kong magkikita-kita na kami ng aking anak at ni Haraya. Kabiliwan mang maituring pero alam kong mangyayari yan. Sabi man ang mga tagapakinig mo na kabiliwan lang ang lahat. Pero Sir Casper, bigyan niyo po ako ng pahintulot na kapag may nabasa akong comment na ganon, bibigyan ko ng konting kamalasan hanggang sa siya ay hihingi ng tawad.
Hindi po ako nagbibiro. Pangako po, gagawin ko po iyon. Dahil ang aking kwento ay hindi isang kabiliwan. At saksi ang Diyos, totoo lahat ng aking karanasan kahit mahirap paniwalaan. Pero hinding-hindi ko ipagpapalit ang aking magandang karanasan kahit patawagin nila akong baliw at tatanggapin ko na lang ito. At mananatiling lihim habang ako ay nabubuhay. At dahil matanda na ang mga magulang ko, hindi ko napigilan sa kanila na aminin ito. Naunawaan naman ako ng aking mga ate. Siguro ay naniniwala sila dahil sa swerteng binigay sa amin. At yun nga, isa sa mga anak niya ang sumulat sa kwentong ito. Maraming salamat po pala Sir Casper. Sana ay balang araw ay makabisita ka dito. Promise, papatikimin kita ng bahalina. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa lahat ng nakikinig ngayon. Damian, ng Eastern Visayas. Grabe kinalabutan ako. Di ko may piliwanag. Kayo ba?